Scorpio. So nga gatawag ang ano. Diba? Alibot ng lapi ni Ma'am Leia. Ma'am Leia. At alipot ni tatang ko, Dose Pulgada, ay dakal ti olo-olo na. Abal pa rin na, lumalagip na. Ang tilat-tilat, ang katay no nagtuma. At kapilinan ko, nagan-nagan na mo, nangisip, natadettingin na. Dumabising, aglabot at liwat na. Apungan na, amangan makita da. Na minsan, nagsarang na adwa. Alibot, ken ka pinagkasta. Iulo, di alibot na nanana. Jay ngiwa, di ka pinagdardara. Apay-apay bakit? Unan ni tatang ko. Alibot ko. Anak iulbit mo, apay itulog. Kamatay ulo. Isot pinaipit mo. Basol mo ulak, isumbat hinahanang mo. Apay pinanong matay tataragan. Aday tingay kapit, mabisin unay at pinaside. Alibot at taragan mo. Na minsan, nagsarang na adwa. Bakit di man napahawayan, no? Alibot, ken ka pinagkastada. Ay! Apo! Di ulo, di alibot ang nanana. Ay! Jay ngiwa, di ka pinagdardara. Ay! Apay-apay, bakit kinalit tataka? Itang kakaasida, di alibot ko. Anyat ti ulbit mo, apay itulong mo. Gramat ti ulo. Ako rin kapela ka, darling ka. Makat ti atar. Amon ka magusgustok tinalakay nga naisang. Anak ti. Haan ka babain. Basta no, naka-live ka ni, mabuibuyan na ka ti. Weh! Katapay no kat. At kitwing kitagsikat ka nga ron. Anak nagam mo, darling. Ay, naringyan ko. Alan agad makikita da ka ne. Naring. Naring. Naringgor. Ni best friend Naringgor. Awag ang kalatati, darlingan Wen, naringgor ka no dati ganit et. Naringgo di dyan. Plok-plok ko na. Ay, agpuplok ko na. Nakarakaromanin eh. Kita ang kagkatawa ni Balon eh. Namuna tayong baga kikwana nga, puputan ng tao. Well, us-usto di jay. Kayang pela ang nga rin, pati kuminod. Ay, sa paminsan. Siyag paminsan laangan. Apay manok at titaw mo. Ay, lakaya ko. Oray siyag baka takot. Kumpiang 77. Pumpiang 7. Bayam na tayo ang mabigat. Deta ti magustuak. Nakaarado pa ilang. Deta ti magustuak no nalaing pa ilang nga umarado. Nalaing mga warado. Hanagatras. No agmula nga rod. Agad adadaang ang ulag. Agbalo kas jay. Kita misina nalaing pa ilang umarado 77. Ada pa malpalat patamon. Well, kita magalag ka dita. Kita umati baginan eh. Apo, medyo, apo natanggol pa lang sila.
Luzon. Dan, Anawaan. no, anawa, Adada nga kung Pumangkan. wen, lalo no, pinitik mo ko na. ano pinitik mo, tumanga na eh. Tapos, aglalo lang aro dun, no, sinipat mo. Ay, uwan na. O, kita kami tata. Ala, balo. Hangga unay nga, pampanunod, wen. Basta tayo kung naking ka, arikapong to lang, wen. Okay. Tuladom lang, no, ana, dito. Ako rin kagsala ta. Yak mo tamo nagsala. Tulog, susulwang ka nga ron. Oh. Apay, bakit kunani tatang ko, itan ka kaasig, dito'y alibot ko. Yan ti ulpit mo, apay itulok mo, graman to'y ulo. Ala tuladin na ang kakatawang. Ura tagpada ta, nakulbuksit na. Masikong ka, 9 months. Gureka, 7 months. iyakar ko dito ka no makita 7 na. months. O, sige. Kasta. Esot pinaipit mo, baso mo o lakay sumbat ni nanang ko, apay pinalusot ang itataraken mo, taday tinay kapay, mabisin o na yan, pinaasidek. Dati, ikunang matangan. Di mo boy natin gugut eh. With feelings but kunana, nairot, yat-yatan tangarod, yat-yatan tang. Agsangot ang araw. Hay, betan. Apay, bakit kunanit hatang ko? Tang kakasay, deto'y alimot ko. Yan ti olbit mo, apay itulok mo. Grama to'y ulo. Wok. Maakay, bayad ka. Agbayad ka sa mo tayo, numaatil ka. Tayo na magbaba. Ana, thank you, agpakadan. Ingka kitan jay kabsat. Ay, kabsat mo kayo ni. Ana, aguray ka. Kuna ni Tata Pio. Di ka mabaing kabagay. Nga panawam lang kamag, ngawam mo ibatim. Kuna na. Ana, imbaga na kanyang karaw. Tirsaas na. Ana, mangibati ka kuna na ni. Amom kanulatan. Kuna na. Amom lagtang kunana. Ngam, lepas na pwede ito. Tama gustuhan na natin pinagkinood mo. 77. Papaw, at nanto'y bagakil na kay kong araw. 77 na day kininuda kidjay tangid ko naktaw. Apay, bakit kunanit tatang ko? Tang nakaasay na ito'y alimot ko. Yan di ulbit mo, apay itulong mo. Ramat to'y ulo. Kita ang mutlatan. Kita umut abe dag tunal ayan. Ana, abe kita umut latan je pinagkinood ko buya miten. Kinood kami ah. Oh sige. Your wish is my command. Apay bakit kunani tatang ko itanong kagaas. Ito ani. Bakit? Sali. Pinalikod ng nakmet. Yes! Pauna yan. Kasi kahit ikinot ti 77. At na pamalpalat tatakaw. Sinot pa yan na makinunan mo kita. Nagkala ang kami siga. Agbatok ka. Apay, bakit kinangan itatangkaw? Nagkakaasay na di alam ko. Yan di olbit mo, apay, ulok mo. Gramat yung ulo. Apaw na ganas na dyan, pinagibidyo na jaya eh. Data ba nagbibidyo di pa kasi mo? Alaman ta! Ang kaman biyudan di dyan. Ano kaya na palang lalaki dito? Umegan manong. Eh ba na? Alaman ta kita, tamati. No, nakasilsilong pa. Dati ralunan eh. May kan. Alam makastikan. May kan. Ana? Insya now. Made, mabudong ba? Mabutang. No, sumilsilong di.
Iwan na sa... Si Mensilong Jelly Runa. Oh, lero. Isa't pinaibig mo. Baso mo ulak isang patinanang apay pinalusot. De tatarakin mo. Tadaytoy na kape. Bisit ako na yan. Pinasik. Dito naman! Up! Sigatigin utang na. Umay ka na ron eh. Haang kaatrasan! Haang kaatrasan! Megan! Delikado. Delikado ka na dua kami Okay. eh. Left and right! Teka. Ada pasamo, tapalikod eh. Abay, bakit? Okay, stop there. Dantaran din. Sila utay. Kepoy. Okay, ang kapot ka. Ang kagkap-kapot ngamin ah. Nakansot ito mang na. Uwan. Darayuma mo. Ay! Alimot at tarakan mo. Na minsan nagsarang kaadwa. Alibot kita pinakastada. Di ulo jay alibot ang nandana. Jay liwa di ka pinagdardara. Wow! Apay bakit natin tatagko? Pinagpagkasing na ito'y alibot ko. Yan ang tulog mo, apay itulog mo. Graman to'y ulo. Hing, hing, hing. Isa't pinaibig mo. Baso mo oras, isang pagninanang ating pinalusot.